Magandang araw po sa ating lahat. Yan po ang pasyente ngayon. Tapos na po sila. Sige po, sublay nanay. Hirinig dyan nanay. Yung susunod pong magpapagamot. Mupo po. Okay. Sige, Peb, kandila da. Okay, God bless. Sige. Yan po sila. Yan po ang mga pasyente ngayon. Okay. Iti-consult tayo nanay. Nanay, iti-consult tayo. Ay, si kayo may dati. Okay. Ay. Sige tatay, pasok po, pasok. Good morning, tao, pasok po, pasok.